Kunyara pa kumain ng ilog. Sino ka dyan? Hindi ka sinupa mo. Kita Sydney nga puti mo rin. Ano na yan na eh? Ha? Iba talaga. Wala tatalo ko sa Pilipinas. Ano ka? Ano pangalan mo dyan? Ay, long pastita na hindi mo rin makamping sa lawas. Pang-is-is. Ay, dugay na ba ka maulihan ma? Istuntan. Ay, dalawa na ko dito sa Albalabio. Sige, kaya mo yan. Sus, kita. Kayo. Alam mo ako. Ano to? Basta makuha pa rin ako mukukat ng terang buka. Okay guys, so nabili ko is sa ulam namin yung fried octopus. Ito, basta tatlo yata yung ako. Ay, apat niya. Saka skewers. Kasi walang barbecue dito. Skewers na lang. Para may Yeah. Ito lang rin. Sa akin yung para sa implant. Nabili ko sparkling wine para mag-add ng konting spark sa Christmas celebration. So, Merry Christmas everyone! Mga nandito Ito, hugas na ng panuto. nakita ko itong video. Lumulot sa panuto. Nasa 3,700 din. Then, okay na ako kasi pagka hindi naman ko at the same time, parang mas maganda and then yung celebration. Gusto mo yung mga Kasi, maganda ang take sa mga celebration. So, tinangak na ko. Oh, may nakuha ka ng food? Apo, isa na po. Ano yan? Banana. Ay, wow, prutas. Ano yan? Ano pa? Ano pa? Strawberry siya. Yes, very good. Start, ano pa? Popcorn. Ay, di ba? Meron ka popcorn? Okay, kasya ba sabi niyan? Okay. Ready ka na sa Christmas? Yes! Okay. Okay, so nakabili na ako ng pang-regalo. Yan, sa company. Kung nakabili na rin sila lahat. So, kita-kita na kami. Okay, so nakabili na kami dito. Hindi na alam ko kasi bumili ko dito ng bahay. Wala, manong na may nagawin mo nung. Ano sa malay ni? Ano sa mga? Ang sila na. Sumbag ka? Ang sige na. Ano yung bag? Marling dito. Teka. Bahay. Pwede tayo mag-i-stay dito. Mura lang pala bahay dito sa Japan. Sa wakas, hindi na din nakakapalit. Puro hotel na ba? Bawal na tayo. Mamadali kami kasi 10 na. Sasalubong na yung Pasko. Ando na yung Pasko, wala pa kami. Okay na sila. Bigay pa namin ito. Nakakaupo. Sa ito na ang makikagay ng bahay. Mamaya na kami anak.
pulis yun agad sa akin. Parang pulis yun agad sa akin. Parang pulis. Hindi ko kasi, di ba, di tayo sa hotel ngayon. Kaya tayo di sa hotel ngayon. Bumili kasi yung bahay. So, book na. Bumili nga ang bahay dito pa. Hindi mo kapalis yung bahay. Hindi, parang kagad tayo na yung pa. Uy, huwag na kayo masyadong magulo. May makaaway ko pa yung mga ano eh. Ay, medyo bago sa laro dito. So, ay, hindi siya. Baka makaaway natin yung ano. Yung caretaker. Alam ko. Isa lang pindutan. Isa lang ba? Fourth floor na, fourth floor. Mabilis sumara to. Mabilis sumara to. O, totoo ka, mabilis sumara to. Fourth floor. Sige, isa pa. Uy, pindutan mo muna. Porn. Pindutan mo muna. Hindi kaya. Ako na ba? It's late and hindi ko trusting. Gusto mo na, gusto mo na. Busy lang, sige. Guys, tama tayo na may nana. Okay, gusto ko na yung bahay ko. Ako lang. Ang tawag dito, Japinti. Japinti. Bakit ba ako napapauwi? Alam niyo, buti na lang, hindi niyo kasama si Kuya Jer. Nandiyan pa si Jer. Okay guys, pasok tayo dito. Sa Japan kasi medyo maliliit lang. Pasok tayo. Simpleng ulam like tiki. Mush masarap. Jolly Mushroom Pouch. 20 pesos lang. Ito na, harang kayo. Harang kayo. Di, dugan be. Tumang. Dugan. Wala ka sakit. Tapos kayo. Kung di mo nilisahin mo, mag-camping sa... Ang lawan ko na ito. Hindi tayo manonood. Siyempre na magkakasama tayo, di ba? Okay lang. Oh, grabe, no? Ito na yung na-afford. Ito na yung na-afford. Oo, sa sahig. Kaya itabibenta ko nga. Ha? Wala naman ako. Ha? Kasi, grabe oras yun. Nagala isa. Okay guys, so let's settle down and what time is it now? So 11:10 na. Malapit na oras 12, mag-prepare. Mag-prepare na tayo ng food and Merry Christmas guys! Merry Christmas! Ano pala sa mga response?
Nang tingin pa talaga, panood pa. Nang ayaw ko ito kasagit. Ang importante yung kasama sa Ay, tayo na. Badyaw. Sa kayo. May tao nakalapat. No, kayo siya. Kasi kung bata, ako pagkanak na nila Papa. Ah.